Ito ang Antong Falls, isang likas na atraksyon na matatagpuan sa barangay Inmalog, Sison, Pangasinan. Binubuo ito ng 9 na mga talon. Ang tubig nito ay malinaw at may kulay turkesa. Kaya't perfect ito para sa paliligo at cliff diving. Bago natin marating ito ay dumaan tayo sa mga scenic na tanawin mula sa barangay San Roque ng San Manuel, Pangasinan, kung saan natatanaw natin ang dambuhalang San Roque Dam hanggang sa tayo ay pumasok sa mapanghamong daanan ng Ansagan sa Tuba Benguet. Tara, kung hanap mo ay adventure at tiyak na mabubusog ang iyong mga mata sa nagkagandahang tanawin at makaligo sa malaparaisong mga talon, samahan muli ako sa ating backdoor papunta sa pinakamagandang falls ng Pangasinan, ang Antong Falls. Welcome back sa isa na namang panibagong video mula rito sa San Manuel, Pangasinan, at specifically galing tayo mismo dito sa barangay San Roque, na kung saan matatagpuan ang pinakamalaking dam sa buong Pilipinas, at yan ay ang San Roque Dam. So mula pa lang dito sa kinatatayuan natin ngayon ay matatanaw natin ang lawak ng San Roque Dam. So let's go! Ito yung papuntang Bubon, Sitio Bubon. Kapag tiningnan nyo sa mapa ito, malawak ang bahayan dito sa Kamanggaan Resettlement Center Homeowners Association. Parang village, para siyang subdivision. Pero dito tayo sa kaliwa kasi ito yung daan, ito yung service road papunta sa ruta natin, kasi ang pinakatumbok natin sa ngayon ay ang Sinukalan River na minsan na nating dinaanan papuntang Baguio City, at dito tayo dadaan via Lupitac Sur. Ang ating tumbok na ruta ngayon, mga kaibigan, ay ang Antong Falls sa Sison. So kung paano natin marating yan at kung anong klaseng adventure ang ating madadaanan, kung mararating nga ba natin yan, ay masasagot sa video na ito as we go on. May mga private na kanto dito sa kanan, yung nadaanan natin. Tapos meron din dito dahil sa ginagawa nilang solar farm, kaya meron yung mga yan. So yung kanina kanan, ito naman kaliwa. Yan, mga private na property para sa solar farm na ginagawa dito. Meron pala akong ginagamit na ito, additive para sa ating motor, or Bolson Shot Total Fuel System Cleaner. So ang paggamit nito, isang full tank, then karga mo itong 100 ml na Bolson Shot. Bali ano siya, fuel system cleaner para sa mga FI na motor, or for optimum performance at saka effect every 1,000 kilometers run. Pwede mo siyang ulitin. Share ko na lang sa inyo sa comment. Matagal ko nang ginagamit to, even sa sa kabilang channel natin, sa Motozar na YouTube channel. Recommended ko ito sa mga ginagawa kong motor dati, at saka even sa mga sasakyan kahit yung decarburador, pero specifically para sa mga fuel injected ito. Ayan, merong mga Barangay San Roque pa rin tayo, mga kaibigan. So
Ansagan Tuba Benguet. Dito tayo, kakanan tayo. Ayan, legit na merong daan pala talaga papuntang Ansagan. Siya nga pala mga kaibigan, para mas mapanood nyo ng malinaw ang ating video, ay iset nyo at least 1080p sa inyong mga cellphone or even sa inyong mga TV para mas mag-enjoy kayo sa linaw. So, dito ang ating ruta papuntang Ansagan. Kanan tayo. Ngayon, kung kaya ba ng scooter ito, ay abangan ninyo. Sasagutin natin yan sa dulo ng video na ito, para magkaroon kayo ng ideya. Upon my own observation and evaluation ha, kasi minsan pwedeng mas mahirap sa inyo, pero sinasabi kong kaya ng scooter. Kagaya nung Mount Ugo namin ni Direk, kaya ng scooter, pero mahirap talaga. At yun ang isa sa mga definition ko na pag sinabi kong kaya. Umpisa pa lang maganda naman ang daan. Ayan, mga bako-bako lang na minor. At nakikita ko kasi sa mapa ito. So first time tayo na mag-explore dito, no. Nakikita ko kasi sa mapa na may daan talaga tatagos doon sa naging ruta natin papuntang Baguio. So alternate route ito papuntang Baguio City kung gusto mo ng adventure talaga na kayang-kaya, even half day, or let's say mag-start ka ng alas 8. Hello po, mag-start ka ng alas 8 tapos matatapos ka ng bandang alas 3, alas 4 ng hapon. So time check, ang oras natin ay alas 9. Wow, malilim. Paakyat tayo ng paakyat. Ayan siya, oh. Simentado, boy. Ganda. Sa gilid tayo ng bundok. Pinababay natin tong gilid ng bundok. Ayun. Tingnan tayo dito. Wow, bangin. Lalim pala. Kaya pala meron yan, oh, semento. Tapos pababa na tayo ng pababa. Galing. Buti at ginawa na nila ng kalsada to na kayang-kaya na ng 4 wheels, 4x4. Yung hindi 4x4, kakayanin ba? Kaya pa rin. Oo, kakayanin pa rin ito mga kaibigan, kasi may nakita ako kanina na tama raw FX na dumaan. Pahirapan nga lang, no. Tarik niya, no. May mga nakalagay na karatula ng Felix Mining Corporation. Sila pa rin siguro talaga ang gumawa nito, nag-widen at nag-develop. Nya nga barangay dayto yan po. Ansagan dayto yan. When ita Ansagan gayam dayto yan. Tuba nya. Di Lupitak ngay. Lupitak Sur. Ditoy. Ato yan. Ditoy, Sandiban Laseo. Tapos kadenden na yan simbahan Lupitak Norte.
Ano sityo to? Okay. So hanga barangay gayam ti Lupitaksur, hanga barangay sityo laang. Okay. Singarad na lang, thank you. Ang lawak talaga ng Tuba Benguet, no? Kasi hanggang doon sa San Pascual sa may Asin Road, Tuba Benguet pa yun eh. Grabing lawak ng Tuba Benguet. Tire path, concrete. Ayan na mga kaibigan, may mga bahayan na dito, may mga sakyan na rin. Palabas na tayo. Ang crossing, ang pinaka crossing nito ay yung sa ilog. Mga lumang sasakyan, oh. May mga simpleng river crossing tayo. Hindi naman ito kalaliman, babaw lang naman. Bali yung pinanggalingan natin ay yung nasa likod. Yan mismo. Doon tayo galing mga kaibigan, from San Roque Dam hanggang sa lugar na ito ng Ansagan. Once again, dadaan tayo dito sa Shoko Carino Elementary School. Dito yan sa Ansagan. Yan o. Banatan na naman natin itong matarik na daanan. Napakatarik nito. Kailangan buwelado tayo. Yeah. Ito na naman, siko. Oh. Heto na mga kaibigan. So kapag kayo ay kumanan, lulusot yan ng Baguio. At may ruta na tayong ginawa dyan, madali lang sundan hanggang sa makadaan tayo ng mismong loob ng Felix Mines. So dahil tayo ay papunta ng Sison, Antong Falls, ito yung dadaanan natin via Labayug Trail. Bababa tayo ng Sison. Ito yung ruta natin. Lulusot tayo ng Antong Falls. Di mo talaga makita sa mapa ito kapag ka in-explore mo yung kalsada na to. Hindi mo talaga makita. Ang tanging makikita mo lang dito mga bakas lang na kulay puti. Tapos pag nandito ka na, ganito pala ang lalawak ng pagkakasimento.
pinakamasarap na part ng adventure ay yung ganito talaga. Yung humihinto ako sa napakatahimik na lugar. Magmemeryenda, iinom ng tubig, tapos ganyan yung maririnig mo sa paligid. Siya nga pala, happy birthday po sa nanay ni Jerome Gansagan. Nagpapabati para sa birthday ng kanyang nanay na solid daw na nanonood sa atin. Tinanong ko siya, in-email ko kung anong pangalan and pangilang birthday na. Kaso di pa nakapag-reply. So, habang ginagawa ko itong vlog na ito, hindi nakaabot yung kanyang pangalan. So, Jerome Gansagan, please pakisabi kay nanay nyo. Binabati ko siya ng happy birthday. Hoping for more birthdays to come. Thank you po sa panunood, nanay. Alright, let's go to Antong Falls. Makipag-knock lang nga po. Sige lang. Parcel ka. Dumaan lang tayo doon. May mga lokal na kumakain. Tinanong tayo kung anong parcel daw dala-dala ko. Adventure lang naman tayo eh. Alright, galing doon sa kanto na ating tinahak papuntang Labayog or Labayog Trail. Ito kasing papuntang Labayog, lusot lang din yan sa barangay Labayog ng Season. So tayo naman, dahil papunta tayo ng Antong Falls, ito ang tatahakin natin. Daan tayo ng Gisit, tapos baba tayo ng Antong Falls na diretso. Let's go. And of course, nasa vicinity pa rin tayo ng barangay Ansagan, Tuba, Benguet. Ito hindi ko pa nadaanan to eh, pero lalabas ito ng Sagitlang, sitio Sagitlang, Ansagan. Alright, tandaan nyo mga kaibigan, pagdating nyo sa kanto na ito, huwag kayong mag right, kasi pag right, labas lang din yan doon sa Ansagan. Ansagan din naman ito, papuntang Baguio yan. May ruta na tayong ginawa dyan. Tapos dito tayo Sagitlang, lubas. At tayo ay kakaliwa. Dito tayo. Ito ay Season, Sagitlang Integrated School, sitio Sagitlang, barangay Labayog, Season, Pangasinan. So itong school na ito mga kaibigan ay sakop ng Season. Ito ay Sagitlang Integrated School. So ang sitio Sagitlang,
Merong sagit lang Amsagan, meron ding sagit lang Labayog season. Let's go finally to the Antong Falls. Subukan natin maligo ngayon kung kaya natin. Ito na yung madugong trail. Di bali, pababa naman. Mga kaibigan, dyan lang mismo sa baba. Ito mismo kinalalagyan natin ngayon. Sa baba lang yung Antong Falls. Subukan natin puntahan. Dyan o. Yan yung lagaslas ng tubig. Sa Antong Falls yan. Sa baba mismo. Season na tayo. Ay. Grabe. Yun yung dadaanan natin, oh. Yung kalsada na yan. Labayog Road. Here we are. Labas na tayo sa kalsada. Season, kapatagan na to mga kaibigan. So kakanan tayo papuntang Antong Falls. Maliligo tayo. Papahinga tayo saglit. Papark tayo dito. Kanina doon tayo sa taas, yan yung minutor natin. So ay naglalakad-lakad tayo papunta sa mismong falls. Palapit lang naman na yan. Grabe oh, dito pa lang busog ka na. Pinaganda na nila ito. Grabe, ang ganda. Dito pa lang pwede na tayong maligo. Yan oh, napakalinaw ng tubig. Medyo maraming taong dumadaan na nauna sa atin. Halata naman na marami nang dumaan, no? Wow, ang ganda. Pagpasok mo pa lang dito, oh, pinasalubong ka na at kinakawayan ng mga sanga ng punong kahoy na talagang napakaganda. Be careful, watch your steps. Yun yung paalala na ating nabasa. Inaamoy natin dito yung mga nag-iihaw ng kanilang mga baon. Sarap. Then, syempre, pagpasok natin dito, maglalagin tayo. Sige po.
tatalon. Shoutout kay Ato. Ngayon dahil napakaraming naliligo doon sa taas, dito na tayo sa baba. Yan mga kaibigan, sa halagang 30 pesos na entrance ay mag-i-enjoy ka na dito sa Antong Falls. At nakita nyo naman kung gaano kaganda itong area na ito. Actually ito yung may pinakamagandang paliguan at saka falls dito sa buong Pangasinan, upon my own perspective. And now it's our turn para maligo. Let's go! Grabing lamig mga kaibigan. Ang dulas pa. Pero solid yung lamig. Pero grabing dulas ng bato mga kaibigan. Kaya pag naligo kayo dito, pagpunta kayo dito, mag-ingat kayo. Kasi napakadulas ng mga bato. Mamamangha ka sa ganda, pero ingat-ingat lang. Lalo pag napatingin kayo sa taas, pagka umapa kayo sa mga bato, nako, napakadulas po. Kung nakaabot ka sa part na ito ng ating video, please do subscribe to my YouTube channel and please like this video. Bye bye. Thank you.